Sa ating kasaysayan, tila ang mga sinulat ng mga Kastilang misyonaryo lamang ang pinagbabasihan ng ating kaalaman ukol sa sinaunang panahon. Kamakailan may lumitaw na bato na may nakaukit na sulat na hindi na mabasa ng karaniwang Pilipino. Dito na nga kaya nakaukit ang sinauna nating pamumuhay mula mismo sa kamay ng natibo. Kailangan muna naming alamin kung ito nga totoo. Sa isa sa pinakaambisyosong programa sa telebisyon, ang ating sinaunang kasaysayan, tila muling nabubuhay sa kasulukuyan. Tingnan niyong mabuti! Ang anak ng datong nagtaksil sa atin. Maari mang katang-isip lamang ang mga tauhan dito, may katotohanang pinagbabasihan ito. Not only do we have researchers, and professors and teachers helping us out. Pero lahat ng mga tao na nasa kanya-kanyang departamento ay may libro kami sinusundan. Kaya pala labis mong nabihag ang puso na yung ama. Una-una sa lahat, hindi pwedeng basta ginusto nila ay ginusto nila. Kailangan may sinusundan din na ano ba ang ginagawa ng isang oripon, isang babaylan, isang prinsesa. So may pattern kami. Hindi basta gumawa ng script, basta hindi, alam mo, hindi basta gusto lang nila gagawin namin. Hindi. May pinagbabasehan siya. Which is mahirap. Action! Patunayan mo nga sa akin na wala kang ang kasalanan. Ang epic seryeng Amaya ang kauna-unahang primetime na programa na base sa mundo ng Pilipino noong sinaunang panahon. Isang panahong wala pang bakas ng kolonyalismo. At dahil may pinagbabasihan ng mundong kanilang ginagalawan, maingat sila sa pagbuo ng bawat eksena. Kaya ang unang pamantayan, meron bang batayan? Halimbawa, kahit man lang yung pagtulos ng sibat, paghawak do sa pana, ano? Paano ba ang pagkain? Paano ang galaw? Sinong nao? Kagaya halimbawa ito, maglalakad ang dato at saka ang kanyang hara, kanyang asawa. Magkasabay ba yan o hindi? Nakalagay sa aklat. Laging nauna yung lalaki, nakasunod lamang yung babae. Ngayon, kailangang sundan yon. Ilang panahon ka na rin, Oripon Bado? Gusto mo bang maging timawa? Minsan pa, may mga makalumang salitang ipinapaliwanag nila. Kasama na ang ilang pirasong bulawang. Kapit. Nakakatuwa lang kasi siguro hindi man ituro, nalalaman nila at nagkakaroon sila ng kaalaman tungkol sa mga tawag. Example, ang ama ay baba, ang ina ay iloy, nung araw. So may mga natututunan ako mga salita na ngayon ko lang nalaman at natuto kong magsalita na mas malalim. Kung iisipin, hindi pala totoo ang bansag sa atin noon na Indio o mababang uri ng tao. Dahil mayaman na tayo sa kultura noon pa man. Maraming bahagi ng ating kultura ang nawala dahil sa pagdating ng mga Kastila. Pero kung tutuusin, kung ganitong klase ang kultura at lipunan noon, ibig sabihin, napaka-taas ng antas ng lipunan na naroon na bago pa man dumating yung mga Kastila. Kaya kailangan mong humingi ng paumanhin at magbayad sa kanila ng 8 bilang na bulawan. Sa katunayan, may gobyerno na tayong sinusundan. Paraan ng pananamit. Sama kayo ng pulo sa ating mga kasama. Pananalita at maging mga sandata at sasakyang pandigma. Laganap na rin noon ang isang sistema ng pagsusulat na sa pagtatanong-tanong ko ay hindi pa lubusang naisasama sa nasabing telenovela. Magkakaroon ba ng elemento rito na baybayin, yung ancient script? Sa mga manonood, makikita nila na yung mga alibata na batay sa mga datos talagang nakaukit doon sa mga poste ng mga bahay. Nandun yan. Ang nagiging kakulangan na nga marahil wala kaming matagpuan na magaling na magsulat ng alibata upang madaling maisulat at maisama yan doon sa kagamitan na kinakailangan doon sa script. Tulad ng maraming aspeto ng ating sinaunang kasaysayan, marami rito ang nanganganib na tuluyang mawala. Isa na rito ang baybayin o ang sinuunang sistema natin ng pagsusulat. Hindi na ito pinagamit sa atin ng mga Kastila. Ayon kay Dr. Vic Villan, profesor sa UP at tagapayo sa Amaya, maaaring makita ang bakas ng sinaunang sulat na ito sa mga disenyo ng ating kagamitan noon. Yung mga design nila noon, may kaugnayan yun sa sulat din, sa baybayin. Yeah. Yung baybayin natin, kung makita natin yung stroke niya na para siyang snake, no? Pattern diyan dito sa ano, dito sa mga design na ito, naka-pattern ang ano diyan, ang alibata. May iba namang teorya na ang baybayin ay hango sa mga hugis na makikita sa mga giant clam o taklobo. Iba't iba mang teorya kung saan ito nagmula, isa ang tiyak. Iilan pa lamang ang nahahanap sa kasaysayan na may bakas ng sinaunang sulat na ito. Isa na ang Kalatagan Pot na noong 1958 pa natagpuan at ang Laguna Copper Plate na may halong sulat Malay, Sanskrit, Javanese at Tagalog. Isang kontratang nagpapatawad ng utang. May natuklasang kamakailan na maaring magbago sa kwento ng ating nakaraan. Isang bato na kung mapatunayang totoo ay maaaring maging susi sa ating pagkakakilanlan. Inaapak-apakan siya doon sa may grade 4 room, sa harap ng grade 4 room. Bakit siya inaapak-apakan? Na inukita naman o ng sinaunang alpabeto ng ating mga ninuno ang natuklasan po sa lalawigan ng Masbate. Sumiklab ang interes para sa nasabing bato matapos pumutok ang balitang ito. Tabi-tabi, pero kung mamasdang maigi, may sikreto itong tinatago. At marami agad na nagsilabasang spekulasyon ukol dito. Lalo na sa mga blog ng mga maalam sa baybayin mula sa labas ng bansa. Karamihan sa kanila ay may duda kung totoo nga ang natuklasang bato at kung may sapat na kakayahan ng akademya sa Pilipinas para patunayan ito. Kaya naman nagtungo kami sa mismong pinaghukay ng bato. Sa isla ng Ticao, probinsya ng Masbate, para malaman ang kasagutan. Sir, stay here in Legazpi or wherever on our destination may be. Good morning. Paglapag ng Bicol, mahaba pa ang biyahe. Dito na rin namin tinagpo ang mga profesor na susuri sa bato. Mula Sorsogon, 1 oras at kalahati ang biyahe pa Masbate. Kilala dahil sa rancho ng mga baka at malalaking minahan. Sakaling totoo na sabing bato, maaring malagay na rin ang Masbate sa mapa ng kasaysayan. Mapalapit na kami sa Monreal, Ticao Island, probinsya ng Masbate. Wala itong airport. Kaya nagpangkalan kami rito galing sa Pilar, Sorsogon. Dito namin hahanapin yung misteryosong bato. Dito sa Rizal Elementary School natagpuan ang bato. Kaya naman Rizal Stone ang unang bansag dito. tila itinakda ng tadhana dahil maging ang pambansang bayani nating si Jose Rizal. Minsan rin nagsulat sa baybayin at naging dalubhasa rin sa sinuuna nating kasaysayan. Nung January. Ayon sa kanilang principal, may 10 taon na pala mula nang unang mahukay ang bato. Yan pa siya. Ang kaso, tinatapak-tapakan lang ito noon. Inaapak-apakan siya doon sa may grade 4 room, sa harap ng grade 4 room. Bakit siya inaapak-apakan? Ang nangyari, yung si Mr. Lucas Espiloy, yun ang advisor sa grade 4 noong year 2000. Tapos, napag-utusan niya yung mga grade 4 pupils na kumuha ng malalapad na bato para gawing stepping stone papunta doon sa kanyang classroom. So, dito sana i-display yung bato. Opo. At pipinturahan pa. Opo. 10 taon naging tapakan nitong Abril naman, muntikan pa itong pinturahan para ma-display sa math part ng eskwelahan. Lalagyan mo ng concept sa mathematics. Pipintahan na sana itong pipintahan bato na sana siya, opo. Kaya ang sabi ko naman sa kanya, huwag mong pintahan kasi mahalaga yon. Sabi niya, siguro mas maganda ilagay na lang kayo natin, sabi niya sa akin, sa makabayan part. Sabi, pwede pa siguro yung kasi part ng history. So dito nahanap yung... Opo, dyan po sa science. Yung bato. Basurahan na ngayon ang lugar kung saan unang nakuha ang bato. Pero kung noon tapakan lang ang bato, ngayon dinadayo na ito ng mga scientifico. Dahil dito nang galing yung bato, ina-assume nyo na meron din iba dito. Possibility na mayroon pang other pieces. So pag bumalik dito, ano yun? Paano yung paghukay nila? Ang tawag doon will be simple random sampling. And then, siguro, 20% of the area. Wala sa paaralan na nasabing bato noong araw na yon. Ang natira na lang ang pedestal sa gitna ng eskwelahan kung saan ipinatong ito noong nakaraang buwan. At dahil sikat na ang nasabing bato, may kumakalat pang balita na may angkin raw itong hiwaga. Nalantaw ko nagpapawa. Ito na bato. Yan ang kanto ko, wala namang pawa. Pag abot ko naman, nilantaw ko na nagpawa naman. Para hindi manakaw at para lalong mapag-aralan, sa bahay ng principal itinago ang bato. So dito lang siya nakapatong palagi. Kasama ng ilang profesor na unang beses din itong makita. Sa wakas, nakita ko na rin ang bagay na pinagdedebatihan ng marami. Kung totoo nga ito, nakamamanghang isipin na mahigit 500 taon na ang tinitinang kong sulat at wala pang ibang nakikitang katulad nito. Maaaring pinagtyaga ang itaga sa bato ng manunulat ang mensahe para lamang sa kapwa niya noon. At hindi niya naisip na magiging pamana ito sa kasalukuyang Pilipinong uhaw sa katibayan ng kultura noong unang panahon. Tama po ba yun yung nilinis ng mga bata ito? Ako po naglinis nito. Tapos yung trinace nila, yung pinatrace ko sa kanila. Kasi maraming kotik yung sedan. Paano niyo po lininis yun? Alam lang, ang basahan, hindi na yung ganyan ko. Inalis ko lang yung kotik. Tapos may naiwan dyan ng mga kotik sa ilalim. Kung pinagginawaan ng mga bata, gumamit sila ng pako. Kaya pala mukhang bago ang ukit ng ilang letra. Meron din. Nalaman ko rin hindi lang pala isang bahagi ng bato ang may sulat. Kabilaan pala. Yes. Kaya nga ang isa sa mga suspetsa po parang signpost ano. At hindi lang pala iisa ang bato kundi dalawa. May palayok pa raw na nakita kung saan nahukay ang bato at pating ngipin ng pating. Paano ito nahanap? Hindi naman hinukay pa na ano lang, nandun lang. Ako po nakalabas nila sa ibabaw nila kasi binalik, nakuha na lang natin. At nasa libingan nito? Oo, gano'n. So kailangan na makita pang iba? At ipo-connect natin itong zoom sa stocks lang. Kung may connection? Kung may connection. Walang papel na ginagamit sa arkipelago noong araw, ngunit mas matibay pa ito sa kahit anong papel. Umpisa pa lang ang pagsusuri kung gaano nga katanda ang iniukit dito at ano ang ibig sabihin ng mensaheng gawa sa sulat na sariling atin. Sadyang mayaman raw kasi ang Ticao sa mga sinaunang gamit. Katunayan, isang palayok na aksidenteng nahukay sa taniman ng ube ang nais ipakita sa kanya ng isang residente. So, Doc, ano, interesado ba kayo dyan? Hindi. Bakit hindi? Hindi yan ang mga tipong kinokolekta ko. Sa loob ng kanyang malamuseyong bahay, nalaman kong matagal ng hilig ni Dr. Lim ang mangolekta ng sinaunang gamit na nahukay mismo sa Ticao. Puno, natutuwa ako at pinagmamalaki ko na with these artifacts na nasa collection ko eh. Before the Spaniards came by, kumakain na kami sa imported na pinggan, hindi sa bao, hindi sa dahon ng saging. And how much more with this baybayin sa bato? Di, nung panahon pa, yung mga Ticaweños literate na. At malakas rin ang paniwala niyang hindi peke ang nasabing bato. Bakit? Ano yung mga characteristics niya na nagsasabi sa iyo na original o tunay ito? Ang klase ng bato, ang inscriptions, sino naman ang may knowledge ng baybayin dito sa Ticao at susulat ng ganito? Then kung hindi ito totoo, ba't 10 taon na ito sa school, then yun lang ito lumabas. Ngayon, sinisikap na lamang niyang gumawa ng replika sakaling kunin ng National Museum ang orihinal na Rizal Stone. Matagal pang susuriin ang bato ng mga scientifico bago masiguro ang tanda nito. Para kay Dr. Lim, magiging dagdag lang itong katibayan na ang simple nilang isla ay may mayamang kasaysayan. Ano nga ba ang mga sikretong naitaga sa bato? Ito ang sinisikap alamin ng isang grupo ng mga eksperto galing pang Maynila. Ito yung pinakaunang artifact na nakasulat sa bato, malinaw na baybayin at mahigit na 100, no? In fact, 155 plus na letra, no? So pinakamarami sa lahat ng mga dokumento ng naiwanan na baybayin. May mga putol na simbolo at lampas-lampas na mga linya. Isa pang palaisipang kailangang bigyan linaw ay kung meron nga bang mga cross o plus sign sa mga letra. Malinaw ang may bang kudlit. So yung plus, magsasabi lamang ito na 17th century yung bato. Pero hindi ito katibayan, ito na falsifikado yung bato. Ito ngayon ang trabaho ni Dr. Jing Soriano, physics professor mula sa UP, kung saan susuriin niya ang bato gamit ang 3D imaging. Pag meron kang 3D image ng isang object, maaari mo siyang ikut-ikutin sa computer. Kaysa ito yung bato yung ikut-ikot mo, yung image na lang ikut-ikutin mo, so you can examine it from different angles. Pero ano pa man ang matukoy na petsa, mataas raw ang paniniwala nila sa ngayon na hindi peke ang bato. Sa dinami-dami ng mga na-interview ko sa Rizal, mga 50 pataas, nang una wala silang kaalam-alam na merong panulat na ganun. Pero hindi na raw kailangan lumayo pa sa Maynila para makakita ng baybaying nakaukit sa bato. May ilang naniniwala na dito sa Angono, Rizal, matatagpuan na raw ito. Tinatayang 3,000 taon bago nabuhay si Kristo ang tanda ng mga ukit na ito. May isang teorya ang grupo nila na bukod sa pagiging isang paanaka ng ating mga ninuno, maaaring naging sinaunang paaralan din ito. Ang isa kong hinala, posibleng ito yung isang class, parang classroom nila. Kaya yung mga bata dito tinuturuan, kaya meron silang forms na ganito. At sa sinaunang pisara raw nakuukit, maging ang ating mga sinaunang letra. Itong sinasabi nating tao, ito yung hugis ng tao. At yung pinakadulo, makikita mo yung dulong yon, yun yung nagkorting ba, pati yung ukit ng ba, makikita mo. Kung makikita mo sa aking sombrero, pati yung pinakaparang papasok niya, ay makikita mo doon. Pero paano mo masasabing letra yan at hindi lang siya sombrero? Di ba parang medyo malaking jump para mag-conclude na simbolo siya para sa letra imbis na Headgear lang. Kaya nga, pag pumunta ka dito, ito yung isang word na nakita ko. Dama. Dama. Tinignan mo sa bokabularyo de la lengua Tagala, yung sinabi mong dama, ay di yung hanggang ngayon ay salita nating dama, to feel. Maaring hindi man matanggap ng madla ang kanilang mga teorya. Nais raw ng grupo ni Jay at Bonifacio na muling buhayin ang baybayin. Maraming bansa sa Asya ay may sariling sulat. Ito naman ang atin. At ayon sa kanila, nasa kuweba pa lamang ang mga ninuno natin. Ginagamit na ito. Ano yan eh. Tapos yung we. So Howie. Ha. This is ha. Then we. As pronounced. Yeah. As pronounced. Minsan ko nang binisita ang mga mangyan sa Mindoro. Magandang umaga po! At dito ko nakilala si Anton Posna. Isang Olandes na inilaan ang kanyang buhay sa piling ng mga mangyan. The Philippine Archives is so rich and so few people go there. Masugid niyang pinag-aralan ng baybayin para ituro ito sa bagong henerasyon ng mga mangyan. Ang ginagawa ni Anton sa Mindoro, ang sinusubukan ngayon gawin ng grupong Taklobo Baybayin para sa mahigit 300 guro ng Quezon City. Kaya kami mag-come up sa name na Baybayin Buhayin. With a team or battle cry, isigaw na, isabuhay na, isagawa na. Yun ang aming vision, yun ang aming gustong maging pangarap ng aming group na darating yung time na ito ay magiging talagang sa mainstream na pwede na natin pagmalaki. Bahagi ito ng kanilang kauna-unahang Baybayin Festival. Pero tulad ng karamihan sa mga bagong ideya, hindi lahat tanggap agad ito. Para sa akin, napakahirap ituro ang Baybayin Filipino. Dahil meron na kaming alpabetong Filipino eh. Kung ituturo ito, malilito, magkakaroon ng kalituhan ang mga bata. Hindi kaya mas maigi na lamang na ipasok natin sa kurikulum bilang bahagi lamang kung saan ipakita na ito ay naging bahagi ng ating kultura nung sinauna, subalit hindi na dapat pa natin isulong bilang bagong nagagamitin pa sa paraan ng pagsulat sa susunod. So ito yung aming take lang sa baybayin. Tinitingnan namin to as isang yaman ng kasaysayan na dapat nating ibahagi, no? Dapat nating excited kami na ma-present sa tao. And natural naman yan na hindi naman lahat maniniwala kagad, hindi naman lahat ma-accept kagad yan. Habang abala ang grupo ni Jay sa pagtuturo ng sinaunang silabarya, abala rin ang mga propesor sa mga resulta ng kanilang pagsusuri ng Ticao Stone. In-identify nila isa-isa yung mga contentious characters. Sa isang side, 11 ang nakita na hindi sila nag-agree na character. Sa kabilang side, 25. All in all, 36 characters ang kailangang aralin para malaman kung ano ba talaga yung nakasulat. For example, yung kung cross ba siya or inverted L. So may tiningnan kaming isang case. Malapit siya doon sa tuktok ng bato. Sa unang tingin, mukha siyang cross. Pag tinignan sa 3D, mukha siyang cross, ngunit hindi pa totally sure kami. Sakaling mapatunayan na meron ngang plus sign o cross sa bato, tanda ito ng panahon kung kailan inukit ang baybayin. So, kung tunay na plus sign yun, ang madedate yung ano na 1621 pabata, no? So, kung hindi ito plus sign, ibig sabihin na nandun ang posibilidad na mas matanda kaysa sa 1621. Pero dahil inisyal na resulta pa lang ang meron sila, hindi pa masasabi ng tiyak kung ano nga ba ang nakasulat sa bato. Marami ang posibilidad na boundary marker ba ito o marka ba ito ng isang libingan, marka ba ito ng isang lugar na mahalaga sa relasyon ng mga espiritu at saka tao. So yun ng yun yung mga posibilidad na kahulugan ng bato, Anuman ang magiging hato ng mga eksperto sa Rizal Stone o Ticao Tablet, magbubunga pa rin ito ng interes ng mga karaniwang tao sa sinaunang kultura at sulat ng Pilipino. Kasama na kami doon. Dahil sa bato, nakilala namin ang grupo ni Jay na naisipalaganap at buhayin ng baybayin. Sa katunayan, meron na silang mga t-shirt, barong, at keyboard sticker para mas lalo mapalapit ang sinaunang sulat sa bagong henerasyon. Maging application para sa laptop, iPhone at iPad, meron na rin sila. Hana yan Tapos yung Wii. So, Howie. Ha, this is ha, then we. As pronounced, eh? Yeah. We are pushing the Baybayin Bill. If this bill becomes a law, obligado tayo. Batas na yan. Ngayon, I'm willing to wait 20 years, 50 years, 100 years to bring back sa mga signages, sa mga libro, sa dyaryo natin, sa ating curriculum. Ayon sa mga praile, nakabalo sa dilim ng kamangmangan ang mga isla ng Pilipinas bago dumating ang mga Kastila, dala ang kanilang relihiyon at kultura. Ngayon, unti-unti na nating nalalaman na kahit wala pa ang Katolisismo, may sibilisasyon na sa ating arkipelago. Itinagayan sa bato. Ako po si Howie Severino at ito ang I-Witness.